Magandang araw mga kaibigan. Andito na naman po tayo. Kasi 26 Apprentice at your service. Bali, ang gagawin po natin ngayon, itatry po natin gagawa ng ice cream mula sa avocado. Na ito, yung tanim natin. Ito po ang gagamitin natin mga ingredients. Hindi ko alam kung tama lang ito sa avocadong i-build natin. So, itatry po natin. Bali, first time mo natin gagawin ito. Okay, simulan na natin. Then, bukasan natin para medyo malinis, mga kaibigan. Ang target po nating timpla ay isang kilong avocado, tapos isang ibab, isang lata ng condensed at isang pack ng creamer. Pero sa tingin ko po ay marami ang ating avocado, kaya ang gagawin ho natin ay maggagawa ho tayo ng 4 na mixture. Ang pangalawang mixture ay dadagdagan ho natin ng tigkakalahati yung mga ingredients. So, yung pangalawa, sa isang kilong avocado, 1.5 na ibab, 1.5 na condensed at 1.5 na creamer. Sa pangatlo naman, isang kilong avocado, 2 lata ng condensed at ibab, at 2 pack ng creamer. At sa pang-apat na mixture ay sa isang kilong avocado, 2.5 na condensed at ibab at saka creamer na 2.5 din. Okay, sa wakas nakatapos din tayo ng isa. Isalin na. Okay, shortcut na po tayo mga master. Ito na yung pang-4 na timpla. Para tikiman na, pang mabilisan na mga master. Gusto ko nang tikman kagad-kagad. Bukas na ang tikiman. Yee! The next day. Tigas! Carbon! Luday! Carbon! Tumigas! Mas nasobrahan. Uy! Ay, ito malambot siya. Itong number 2. Ito matigas. Number 3. Number 4. Nabawasan. Sino yung kanyang wala matigas, nasobrahan. Ito yung una. Number 2. Ito na yung pangalawa. Mas ma-icy ito. May mga yung nasuplahan ng iba. Hindi siya floppy. Mas maganda yung ito.
ang napansin ko po mga kamaster nagkaroon ho siya ng ice flakes na maliliit. At ang suspitsa ko ay dulot yun ng ibap. Mas maganda ito, bawas-bawasan lang yung iba. Tama lang siguro yung 1 kilo. Tapos 2 condense at saka 2 creamer. Magdagdag lang kayo ng ibap kung talagang hindi siya mapablend. Beauty is in the eye of the beholder. Kaya na po ang humusga, magtimpla na lang ho kayo mga kaibigan, mga master. Pero the best ho talaga itong last timpla na to. Huwag nang lagyan ng ibap. Bawasan lang ibap. Ito, hala.